tulong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto, dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang Magandang hapon po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang ating kapwa-draw para sa draw number 2354. Bago kasi na, let's play small town lottery. time ready. First winning number is the number 10. Babalik na lang po ang ating first winning number para copy the second winning number. Time ready. The second winning number is the number 34. Official draw result for May 7, 2024 at 5 p.m. draw, the number 10 and 34. Sa congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli sa Mr. Master, nagsasabi ng PCSO, hindi mo po. Salamat. Official roll call for 5 p.m. Rotary. Numbers 10 and 34 in exact order. Numbers 10 and 34 in exact order. Babangon buong bansa. Taglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino,
pusong panalo.